Ano magkabit ng gate. So kung paano mag-layout, paano magkabit, ito guys. Ano ko na, ipapakita ko na sa inyo. So ito na guys. Yan. Hindi ko napakita sa inyo kung paano na i-layout. Ayan guys, kung paano magkabit ng gate. Ito, bubutasan nyo muna, tsaka lagyan nyo ng yung abang doon sa loob. Yan, bakod yan, bakod. So ganyan guys, lagyan muna ng abang, tapos i-welding tong mataas. Tatlo yan guys, tatlo yan. Ito yung isa, tapos yung sa ilalim. Yan, nakasentro yan guys. May may guhit yan na gitna yan. Yan ang pinakadulo ng ibaba. Ito naman yung dulo ng itaas. So lilipat tayo guys sa kabila. Dalawa yan guys, kabilaan. So ayan guys ang ginawa ko. So ayan, yan ang poste. Tapos liliot mo yan guys. So mga kailonggo yan. Ganyan mag-layout mga kailonggo. Yan ang dulo na naman sa kabila ng poste. Ito naman ang dulo, nasasagad sa lupa. Pero ito guys, titibagin po to. Kukunin para magpantay. Yan. Yung gitna, ito naman ang dulo ng taas. Pagkabilaan yan guys. So yan guys Yan. Ano pa lang yan guys, abang pa lang yan. So yan guys, kabilaan yan. Yan ang lalagyan natin ng gate. So guys, ayan po, patayin pa yan lupa guys, para maganda ang pagka sit up niya ng gate. So tingnan naman natin guys yung gate na ikakabit natin, yung frame niya. Ito na guys, tingnan nyo. So guys, yan ang gate. Yan ang gate na ang frame. Yan guys, ang isa. Bali dalawa yan guys. Yan nagawa ko na guys. Tapos napintura ko na rin. Tapalan natin yung butas. So tingnan. Kukuha tayo ng halo. Okay. Ito mga kailonggo, dapat nakahalo na to. So kukuha tayo. Tapos tatapalan natin. Tapos guys, Gunggong! Barinig kita sa mukha kakabit yung gate guys. So guys, ito tatakpan natin yan. Dapat ng halo guys, ito ganoon, para malambot, tsaka tapal natin. Ngayon, tatapalan natin to guys, yung butas, para malinis na to. Saka makabitan na natin ng gate. Yan. What the fuck? So huwag natin pilitin guys, kasi mabasa pa yung halo. Dito naman tayo sa gitna. Ganun lang guys, kadali. Basta may abang na kayo guys sa gate. So yan guys. So kulang yung halo natin. Kuha pa tayo guys. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Naman guys,
matigas yung halo, kailangan natin lagyan ng tubig para matigas. Yan. Kunti lang para hindi masyado basa. Nadala na guys, tapos ganito lang guys pag halo. Huwag ganito guys, huwag ganito. Huwag mga kayo huwag ganon mag-sakop ng dila. Huwag ganon halo. Ganito lang guys. Mga kayo huwag ganito lang. Ganyan lang guys. So itatapal na natin guys. Tara, samahan mo. Ito naman guys, kabila. Samahan natin yung butas. Para malinis yung pagkabit natin ng gate ang ano natin guys. Parang ano lang mahina lang guys ang pag-alis ng halo para dikit. Ganyan lang ito guys. Tapos patay na natin. Dito. Patay natin guys na matuyo ito para makita natin. Kasi yung ano guys, patay. Sabi guys. Huwag natin pilitin guys. Baka kung pilitin natin guys. Ano nga wala ko isa pa rin yung gawa ko dyan guys. Dapat ito muna, ano muna. Takuyuin mo muna guys para maganda ang pagka-linis niyan. Ito naman yung bitang ito. Tawag dito ng abang flat bar. Dalawa yan pinagdikit ko. Yan, flat bar to guys, to dalawa. Tinakbang ko na ng halo guys.